Mga premium jumpers namin! The championship game! Daog na daog. Shot. Oh. Good time. Good time, Manula. Casculo 50 down to Shama. Wala. Nakuha ni Lopez. Ang tatlo surrounding violation. Ito na isa rin na. Isa lang sa siguro. Ilisi na lang naglain. Ano ba naman kabukuhan ng kalakasan? Ano ni? Sabi na yun, para madali na. Masabi kayo, di ba bukuhan na? Sige na, yun yung kalakasan ng bench. Tapos isa po rin siya. Bisa, kailangan. Magis ko na kudaan ka rin ako eh. One, two, three, four, five. Three seconds. Ah, goal! Asal po siya nagsabi ng mga fans kanina, nahilo naman. Ang pulbaan naman mo. Tuna! Turito! Wala! Turito! Pass to Martinez, to Lopez. Last 3 minutes. Last 10 down to shot clock. On Saturday, foul jersey number 22, Casculo. I'm so sorry, Casculo, you are thrown away. Pangalahan sa Andrew Ali. Uy, handa-handa, saan naman sila? Ano yung overtime ni Pwede na tayo sa tiin? Tumahon na daw po ninyo kapag mahupan na ta. Yan, ginawa ko, di na mga gamit ko niya. Ay, nagigilgan na. Ano kaya? Oh, labi ko na po. Nagigilgan. Nakatrahan na din eh. Labaw na kalaban eh. Ah, sulod. Grabe ka solo. Oh, wala. Wala yung pugong ano. Substitution na. Kasi out. Sulatos out in Alingon. Score 70 against 73. Kipang bikugan na ma-frame. Hindi na ka bikugan na gusto ang iyang kaya laban yan mo. Tawa na. Ah! Sulawin po ng Diyos to Dayan. Dayan harap by Banadales. Pinaka- Last 8 down to Sanap. May
Upas na. Overtime game, overtime. Wala na. Wala na. Upas na. Last 50 down the shot clock. Bola. Onside foul. Karias, jersey number 21. Ay, bisa to foul. Warning for foul. Makiyaw ba maliliki? Ay, hindi na tago-tago. Makitala ba maliliki sila yung foul? Wala na. Overtime game. Tapos na ba? 2 minutes na. 1 minute na ba? Ha? 2 pa na? 1.59? Last 1 minute and 53 seconds for the final quarter. Daog na, naging talo pa. Kaya ba guys? I-overtime na ninyo. Kaisang tao. Ano correct? Ano correct? 5 seconds violation! Binuo po, ayun, overtime. Kaya naman kayo sa mga alamas. Overtime game. Aring yun. Tubayan Dayan. Wala. Score 72-76. Last 10 down to shot.
Lucky ball. Shooting time. Counted correct now. Counted time. Bola. Last 40 seconds. Bola sa punong una. Time out. 74-78. Last 32 seconds. Isa lang na kay libog kayo, dahil ko ba naawan na Wapil mag-coach. meeting mo kay last time good. Wala mag-out tayo. Relax lang ka ng kababayan. Hiyaw-hiyaw ang pagsasayis! Piling ang pabiliang puro-puro! Sabit mo kanina. Pildi na, daog na, pildi pa. Hugo, nasa position Hugo pass for Yepan. Yepan to Alibon. Wala, last 20 seconds. Foul, jersey number 7, Yepan. Jersey number 7, Yepan, holding foul. Last 17 seconds. Warning to call out Yeban. Warning to call out. Final free throw. Jumpers for the line. Last 17 seconds. Last 10, time out ulit. Time out sa Pumunta East. Last 10 seconds. I-overtime pa. I-overtime pa rin. Walang tulugan. Ano ka sa'yo? Kasi, shot pang mamsi ko. Pildi na. Time in! Wag kagawanta, wakas pagod. Hiling na overtime at champion ang pulong sa Kasapit pa ang ilo. Last 10 seconds. Hoy, wow, jersey number 26. Annie Vaughn. Cover that. Warning for foul out. Annie Vaughn. Wala lang yung mga time out ha.
Daghan yung makustos, grupo na mo na grupo. Wala. Pangalawang free throw, jumper Sunale. Ilagaw empty. Bola sa buhok sa iyo. Kanatok na pa. Nakalaman sa mga hindi pa yun. Ang tumuro kayo mo din ha. Wala pwede, makatuok na ko nun. Pantay na mo, champion na yun ha. Kapit sa niya sa tingin, matugwan ha. Hindi tao. Wala.